Hello mga friends! Welcome po sa kusina ni Bibay. So ang ating pong recipe ngayong araw na ito ay red bulalo. Tama po, pulang bulalo. So baka po ang ginamit natin dito. Tara na, masarap ito. Para po sa ating complete ingredients, check lang po natin ang ating description box. Well, we hope that you like our recipe for today, ang red bulalo. Kami po ang kusina ni Bibay. Don't forget to like, subscribe, and share. And as always, enjoy cooking. See you in our next video.